Sabi niya, before I sleep, pwede mag-request. Sabi ko, ano yun? Picture mo yung bird mo, tapos send mo sa akin. Hindi totoo yun. Sabi niya, sige. Picture ko yung bird ko, tapos send ko sa kanya. Bakit, Kay? Ba't po gusto makita yung bird, di ba? Sinend ko naman. Oh my God!